paborito mong ulam ang kalderetang manok. Huwag nang patagalin pa. Tara, luto tayo niyan. Hi, I'm Rosdev and welcome to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng masarap na kalderetang manok. Let's get started. Maglagay po tayo ng 1 tablespoonful ng margarine sa kawali. Wow, promotion pa! Pwede rin po ang butter kung yun ang peg nyo. Ilagay na po ang bawang, haluin hanggang maging golden brown. Igilid po natin. Isunod po ang sibuyas. Nilagyan ko rin po ng toasted sesame oil. Pangdagdag sarap din po yan ng lasa. Hinulog ko na po ang main ingredient. 1 kilo po ng manok. Mostly part yan ay picho. Haluin po natin. Takpan at pakuluin. Sabi nga po, work while you work. Habang pinapalambot po ang manok, nagbalat at naghiwa na po ako ng carrots. Maliliit lang po ang hiwa na ginawa ko. Ganon din po sa patatas, balatan po natin. Kung gaano karami, kung anong laki, kung anong hiwa ng carrots at patatas, diskarte na po natin yan. Sa kabilang kalan, iprito na po natin ang carrots. At isunod po natin ang patatas. Need po na iprito ang carrots at patatas at iba sa ihalo sa pagkulo ng manok para crispy at di madali mapanis. Balik po tayo sa kabilang kalan. Halu-haluin po natin ulit ang manok. Timplahan natin, lagyan ng paminta. Nor chicken cube. Promotion pa. Lagyan din po natin ng toyo at patis. Pakunti-kunti lang po ang lagay ng pang-alat at seasoning. Pwede naman po magdagdag later on kung matabang. Maglagay po tayo ng tomato sauce at 1 cup of water. Haluin. Takpan, pakuluin. At this point, hiwain na po natin ang lara. Ang lara po ay dagdag pampalasa sa ating kalderetang manok. Hanguin na po natin ang carrots at ang patatas. Set aside. Nagsaing na rin po ako. Tansyado ko na po yan. Halos pagsasabay ang luto ng kanin at ulam. Masarap po kumain kapag parehong bagong luto ang ulam at kanin. Naglagay na po ako ng tomato sauce at 1 cup of water. Ito po yung third batch ko ng tomato sauce at 1 cup of water. Pwede naman po isang lagay ng pang tomato sauce sa tubig. Pero ganito po ako magluto. Pakunti-kunti lang po ang lagay. Ito pong secret ingredient. Lagyan po natin ng reno. Wow, promotion uli. Mga 10 minutes po bago hanguin ilagay ito. Halu-haluin po. Lagyan din po natin ng konting asukal. Ilagay po ang lara. Wow, ang bango. Five minutes bago hanguin, ilagay po ang pritong carrots at patatas. Pakuloyin ng konti. Yes, luto na po ang ating kalderetang manok.
Looks yummy! Isalin na po natin sa serving bowl. Tara, kain po tayo. Ito po ang pinggan ko, may mga partition. Char! With matching dessert ko po na mango gelatin. Ang sarap po, malinamnam. Kapit na kapit po ang lasa ng mga sahog o ingredients na ginamit. Tamang lambot po ng manok. If you like this kind of video, then like, share, and subscribe to Rosdev channel. Keep on watching Rosdev channel. Ring the notification bell to keep updated with my latest videos. Till my next vlog.